Table skirting. Hello petals. So for today's video, we were tasked to make a table skirting. This is graded kaya dapat ayusin namin. Ha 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 ha. Our criteria is 60% workmanship, proper use of tools and materials 20%, safety 10%, speed 10%, for a total of 100%. Table skirting is a type of tablecloth that is used to cover table legs during food service in a dining room, restaurant, banqueting hall, or event venue. One of the biggest advantages of using a table skirt is that it helps conceal the unappealing table legs, a sophisticated and graceful appeal to the overall display. Table skirting can transform any table, from dreary and drab to tidy and professional. Kasi diba, ang ito, pareho. Okay lang ito na makikita, hindi maiwasan yan. Pero yung mahaba, maiksi, mahaba, maiksi. Ulit! Anenggawa naman the ka-petals, a napalpik. Kaya kailangan naming ayusin ulit. Simula sa una. Ang table skirting, a pasok sa subject namin na FBS, Food and Beverage Services, Grade 11 TVL-HE, Technical Vocational Livelihood Program, Home Economics, second semester. The ka-petals peg hindi sanay sa peg gawa ang table skirting, a maring matusik ang dapin, nga daliri. Kaya kinakalangan, ng double ingot, para makaiwas sa maring. Matching bad effect nito sa ating body. So almost 30 minutes naman ito. Ginawang the ka-petals. Simula sa pag-sapin naman ang white na tela sa itas ang table. Hanggang sa paglagay ang blue na tela sa gilid. Mabuti nailing the ka-petals a groupings ang paggawa. So isang group is consist of 6 members. At ang isa sa ka-group naman ay may alam na dito. Kaya hindi kami masyadong nahirapan. The ka-petals ang telepala na ginamit naman ay galing sa simbahan. Ang aming kaklis, nakabawas gastos na kami dal. Hindi kailangan mag-rent pa. Ang tawag dito the ka-petals ay please, halos mabos naman ang tusasay ang pid. Sabi mo? So, very basic. Ganda nga. Dora. Na stress na si bakla. Ayos. Dublehan mo to yung iba, dublehan nyo. Pero yung ginawa niya. Sabi sa likod na. So, sorry na. Grabe ka naman talaga. Ano yan? Wala, ano yan? Hindi ba yan gusto ni Reynard? Bullfrog Mingo. Bullfrog! Eh, ano yan? Sa bagay.
Tingnan ko nga kung ano ba may style-style nito. Pag ikaw naman bungay magsabi, wala na ba naman tao doon? Ma'am, tiga si Ma'am 80. Wala. May ako sa Magawa ako. Ganda naman ako. Huwag ako